What's up guys? I'm back. Today, mag-unbox ako ng action cam. It's a GoPro Hero6. Actually, kahapon ko pa ito binili, kaya lang ngayon ko lang mabubuksan kasi gusto kong i-share sa inyo yung unboxing. So, excited na ako. Tara, buksan na natin. Bago ko siya buksan, kuhanin ko muna siya ng close-up. Okay guys, proceed na tayo sa unboxing. Mabuksan si GoPro, kailangan tanggalin ito sa ilalim. Hindi na pala kailangan tong cutter. So, bye cutter. Guys, so guys, ayan, nabuksan ko na ang GoPro Hero6. Dito nilalagay yung HDMI, yung sa kabila naman ay yung USB Type-C cable. Diyan gina-charge at saka para ma-access yung mga laman niya through computer. Tapos dito yung battery, lagay ng battery at saka SD card. Ayan. Okay. So, sarado ko muna. Next ay battery. Next ay USB Type-C cable para sa charging. Flat adhesive mount. Curve adhesive mount. Ayan. Curve. Thumb screw. Frame.
Yan, dyan ilalagay si GoPro. Mounting buckle. Next ay yung manual. Instruction. GoPro stickers. So guys, baka napansin nyo bakit walang charger si GoPro Hero 6. Yun, wala nga siyang kasamang charger, bibili ka ng hiwalay. Pero yung sa mga cellphone natin ng mga Android ay pwede naman. Actually, ito ang gamit ko sa Oppo. Ang nakalagay sa website ng GoPro ay 5 volts and 1 to 2 amperes. 5 volts and 1 to 2 amperes. So swak ito na charger. Gamit itong USB Type-C cable. Kasabay ng GoPro Hero 6, bumili na rin ako ng SanDisk micro SD card 128 gigabytes para maraming laman. Extreme Pro micro SD with adapter. Sa SM ko pala ito binili. Ang price niya ay 5.4. So yun guys, yung laman ng GoPro Hero 6. Nandito na rin yung SD card. Ilalagay ko na sa GoPro. SD card 128 gigabytes. Next ay charger. Close natin. Close natin. So nakalagay na yung SD card at saka battery. Pwede ko na siyang buksan. Press lang ito ng mga 3 seconds. Yan. Ito na. So next na magsushoot ako, ito na ang gagamitin kong GoPro. Gagawa lang ako ng video para sa helmet mount sa next video. So guys, tingin ko yun lang. That's all. Signing off na ako. Until next video, please hit like and the subscribe button.